Mga subscribers, ngayon po ay March 28 and this is our 10 days therapy ni Ate Nelia Panag. So watch niyo po yung kanyang great improvement. So ito nga improvement sa kanya ngayon, at least makalima siya ng walking therapy. So again, watch niyo po ito din yung kanyang great improvement. Tara! Pinaka-busy pala dito. Sige, ikot. Dahan-dahan. Kung siya mabilis, ganun. Wala na. Baka sa atin. Baka na. Sumila po na ako. Hindi mo magaling ka, ha? Ito ba ang sumila? Ayun. Huwag kang ano? Huwag kang May baba. meron ka. Baba may. May baba. Kasi parang nakabili. Wala akong di ba? Wala akong di ba? Galay ka lang, galay lang. Ikot, mandahan. Sige. Marali ba? Marali? Dalawa. Lima. Diba? Kaya hindi. Kaya tayo marali. Oh. Ano yan eh, mga dali. Sige. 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 Tapos natin rito. Hindi pa Ibang pala yan. Diba? Nakakalakad na. Patitipin na. Kaya paglabas na po. Malagarin na po. Kung po niya po maglakad din. Dalawa na lang. Last two. Hindi mo namin. Iisip ka ba? Basa mo nga. Pagod. Basa mo nga siya. Hindi napagod. Pwede sa pawis. Anong school to? Bata tulog o nag-movie marathon? Ama lang. Very good. Pag magal tulog, very good. O pangapat na ha. Last two lang. Dito sa natin dyan. Dito sa ngayon. Dito siya. Yun yung gusto kasi Kailangan natin. Lakad. Balansi ha. Okay. Good. Sige. Sige. Medyo may college siya. Yan. Cops. Huwag ka, huwag mamadali. Huwag ka na. Sige. Yan. Very good. So, 10 days ka pa lang ha. Yung 10 days mo, improve ka na. Hindi mas ito yung timing sa balance wala pa. kasi ano pa rin yung balikat niya. Giling-giling pa yan.
Pagkasa tayo ha? Hindi niya Kaya pa pa? ibabalance yung kabila. Kaya hindi. Hindi mo namin. Tayo mo dandahan. Tumayo ka dandahan. Magbalansi ka. Hindi mo namin. Ako na rin tayo. Oo, kaya nga nag-record ko siya sa likod eh. Tapos siguro mo namin. Huwag ganun. Baka nakakita sa akin. Ito mo salamin mo, tinamicture mo ha? Tinamicture balance mo. Ayun na ba? Parang hindi kami yung ano yung... May tatas niya kasi. Ito lang. Yan. Just relax. Okay? So, Siguro ako sa kabila ng balikat eh. kailangan dyan. Tanda natin. Pwede naman sa mga stroke, ano, marathon. Ano siya nagkakasakit, mabilis talaga siya magkakad. Iwanan na siya. Saktong paglabas ng baby na, magaling na. Ha? Paglabas ng ako. Sasabihin na ng kamay na ito kasi kamay, nakagano ng kamay. Mabilis. Kaya check up, Tuesday. Bago siya. Magkakagta sa doktor. Mabukasin yung doktor niya. Yan. Tapos na tayo ha. So guys, tapos na po yung 5 walking therapy. Nasa muli po ito po si Modoro ng Keeping 2. Please don't forget to like and share, subscribe. My YouTube channel is The Great Improvement ni Ate Nelly Banag. Ito po sa District 3, Pandacaqui, Mexico, Pampanga for our 10 days therapy session. Ito po yung Great Improvement. Nakakalakad na po siya na mag-isa.